Ito nga pala ang ginagawang Tagkawayan Labo Bypass Road, ang kalsada na magdudugtong sa bayan ng Labo, Camarines Norte papunta ng Tagkawayan, Quezon. Ayon sa DPWH Regional Office Region 5, malapit nang makinabang ang mga residente ng mga taga-bayan ng Labo, Camarines Norte at maging mga taga-bayan ng Tagkawayan, Quezon once na matapos ang proyektong ito. Base sa kanilang news release dated October 8, 2024, sinabi ng DPWH Region 5 na diligently working sila para ma-finalize na ang proyekto para maabot ang kanilang target na completion. Mula fiscal year 2018 to 2024, nakatanggap na ng halos 1.62 billion ang proyektong ito. Kasama sa proyekto ang installation ng mga solar lights at metal guardrails para sa mga biyaherong dadaan dito lalo sa gabi. Kaya naman talagang malaking tulong sa mga residente dito kung matatapos na ang kalsadang ito. Ano na nga ba ang kalagayan ng paggawa ng mga kalsada dito? Kaya sa video na to, samahan nyo kaming silipin ang status ng kalsadang ito. Ito na yung ginagawang Tagkawayan Labo Diversion Road. Silipin nga natin mga kabarako. Silipin nga natin mga kabarako. Ito yung galing ng Ginyangan, tagos daw ng ano yan, tagos ng Calawag, Quezon. So silipin ulit natin itong ginagawang kalsada dito. So pagpasok natin ng Tagkawayan, San Vicente, 4 na lanes. Sukatin natin kung ilang kilometers na yung nagagawa. Trip meter tayo. Ayan, trip 1, ilang kilometers. Magsisimula ang Tagkawayan Labo Diversion Road dito sa San Vicente, Tagkawayan, Quezon at tatagos ng Barangay Mapulot ng parehas na bayan. Papunta naman sa Barangay Dumagmang, Labo, Camarines Norte at mag-e-exit sa Maharlika Highway na sakop ng Barangay Exiban, Labo, Camarines Norte. Lalagyan kaya nila ito ng mga drainage. 4 na lanes. Kita nyo, puro bago yung kalsada dito. Ahon, galing dyan sa may kalsada ng Andaya, sa may part ng Tagkawayan, paahon mga kabarako. Parang yung last na gawaan punta namin dito, parang dito lang yun. Parang dito pa lang yung nagagawa. Ayan. Tingnan natin kung hanggang saan yung nagagawa. Dito lang yon nung last na punta namin. Pagdating dito, taas. Ang ganda dito. Pero wala pang mga harang. Pero wala pang harang. Mapapansin nyo sa bahaging ito na bagamat simentado na ang kalsada, wala pang harang ang magkabila ang gilid na ito. Kaya medyo kabado kami pagdaan namin. Okay. Dadaan na ng mga truck. Taas mga kabarako. Parang gumaka-bypass. Ayan mga inukay nila oh. So almost 1.2 kilometers na yung nagagawa. Wala yun, kumpara sa nung last na pagdaan natin. Oo, ito na yung papunta ng Labo galing Tagkawayan. Pero pwede tayo magpalipat dito. So pagdating dito, 2 lanes pa lang. Pagkatapos nating tumakbo ng halos 1.5 kilometers galing sa San Vicente, Tagkawayan, Quezon, 2 lanes pa lamang ang nagagawa sa areang ito pero sementado na. Alright, tingnan natin. Solid yun. Solid yung mga bundok na yan, mga kabarako. Paano pala nagagawa mga kabarako?
Haba-haba na. Baka makarating na tayo ng labo nito. Kaso umaambon eh. Magkapalipad sana tayo. Smooth ng kalsada. Ang ganda. Hanggang dito lang mga kabarako. So sinukat ko sa trip meter natin 2.3 kilometers, almost 2.5 kilometers. Ayun, may mga gumagawa pa doon. Gamit ang trip meter ng ating motor, sinukat natin ang sementadong bahagi at umabot ito sa almost 2.5 kilometers. Dahil maraming heavy equipment sa bandang unahan at gumagawa sila, hindi na tayo tumuloy para hindi tayo makaabala. At iwas aberya na rin kasi hindi naman pang off-road ang ating motor. Medyo materik nga. Lipad tayo sandali mga kabarako. So dito tayo sa ginagawang Labo, Tagkawayan bypass road. Nag-entrance tayo sa may bayan ng Tagkawayan, dyan sa may Andaya Highway. So ito yung itsura niya ngayon, oh. Kita nga natin. Solid. Kailangan na lang ito, ano, drainage. Mukha namang makapal. Mukha namang makapal. Drainage na lang. Saka mga harang, mga ilaw. All goods. Ganda ng tanawin dito. Napakaganda ng tanawin. So ayan, tuloy na tayo. Kung almost 16 kilometers ang total length or haba ng Tagkawayan Labo Bypass Road, at almost 2.5 kilometers pa lang yung sementado as of October 2025, at kasama na ang paglalagay ng mga solar panels, mga harang mula sa side ng San Vicente, Tagkawayan, Quezon. Mukhang matagal-tagal pa bago magamit ito ng tuluyan at ma-open sa publiko. Mula kasi sa Labo, Camarines Norte hanggang sa bayan ng Tagkawayan, Quezon, almost 100 plus kilometers ang total na distance, at magiging halos 16 kilometers na lamang once matapos ang ginagawang Tagkawayan Labo Bypass Road. Kaya naman sana ay mapabilis ang paggawa dito, maging maayos, matibay, para mapakinabangan ng maraming henerasyon. Alright, tutuloy na tayo. So ito naman yung kalsadang ginagawa papunta ng Ginyangan, tagos daw ng Calawag, Quezon yan. Alright, let's go. Ito kaya, saan naman kaya ito? May ginagawa. Dito pa rin tayo sa San Vicente. Sa San Vicente Rice Terraces. At yan, tutuloy na tayo sa ating biyahe. Para nga pala sa mga dumadaan dito sa Tagkawayan, Quezon, mag-iingat tayo dito, lalo kung mga nakamotor. Takpong pogi lang para hindi tayo mabasagan ng bearing, mags, o kaya naman ng ating shock absorbers. Talaga pangit. One way mga brother. Nako.
Oo, ito, tatandaan nyo tong barangay na ito. Ito ang pinakamauga dito. First time mo palang makadaanan dito, matik na eh. Hindi mo na makakalimutan eh. Grabe talaga, oh, bitak-bitak talagang kalsada dito. Ingat pala tayo dito ah. Ayan, blind spot. Mula sa malaking kalsada, biglang liliit. Ingat tayo dito. Ayan oh, matanggal na yung truck na yan dito. Para maging, parang di na tinatanggal. Para maging sign sa atin yan. Tingnan nyo yung kalsada ngayon oh. Why, awet. 50 to 60. Malayo pa tayo.